Pupunta ako ng Santinini mamaya. Anong gusto mo? Ikaw na bahala. Talaga? Sure ka? Yeah, I'm sure. Alam mo, bibili na ako ng Santinino figure. Total luma naman yung relika mo. Naman, alam mo namang may sentimental value yung bagay niya sa akin. Hindi ko naman itatapon eh. Ilalagay ko lang sa tabi ng bago. Sige, ito ka na. Tabi mo. Han, meron pala kaming business seminar sa susunod na araw. Gano'n naman katagal yun, Han? Hindi ko alam. Parang mga 5 araw ata kami doon. 5 days? Ang tagal naman nun, Han. Saan ba business seminar mo? Sa Davao, Han. Sorry kung di ko sinabi sa'yo, ha? Nakalimutan ko kasi. Sa Davao? Ang layo naman nun, Han. Promise we'll come back soon, ha? Han naman, babalik ako. Babalik ako kasi mahal kita. Han, nasakit ba si Lola? Ha? Ano daw siya, babe? Umuto, bakit ba? Pabalikon bit ako na nga sa Davao, bago lang bubanta yun niya. Babe, I need money for my travel. Just take what you want to say to him, babe. Asa ka? Hindi na nakaulo. Sa 10,000 yun. Ay, gantas lang ba? Kasapit sila. Ano mo dahil? Buwan, ako sa Davao. Business seminar na dito. Asa pa dito? Ako na guys. Ako na dito.
Manay Role. Noy. Noy. Saan day? May gabi ito na si Manay Role nila. Wala, rabani uli naman. Mga Sabado pa itong baling siguro. Sabado pa. Sige, te, salamat kayo. Sige, wala sa ibang sister mo. Okay na guys. Hello? Hi, babe. Hi, babe. Kumusta mo talaga, G? Nakakauna ka? Yes. Yes. Uy. Sorry. Kumusta man tira, babe? Okay, Roy. Workers, Lola, Huh? babe. Ano di siya, babe? Breast cancer daw, stage 4. Babe, I'm gonna call you tomorrow night again, okay? Nana, I'm doctor. Bye-bye. That's weird. Basta ang tawagan na ninyo. I've never heard of you going doctor before. No? Really? Basta hindi ay naika-istorya niya, o baka move on sa joke, di ba? Bata kay Bao. Pasinsan. This is so typical of him. Typical? What? Nambot eh. Ever since na malhin mi diri kay permito na ma-extend yung business seminar. Tell that to my girl. She's been traveling a lot ever since we moved here. Sometimes I feel like ako siyang gineglect or something para sige siya larga-larga. Although it's for a cause, pero just can't help but wonder, babe. Hinoon, alkansi masad per mi ang busy. I'm trying not to overthink about him besides I know na dili mo sad siya makadali o pamakak na ako kay engaged na sad bayam. Trust is the foundation of every relationship. And last. Ay, ode, kay ba ka mo ayo og sing? Kabalo gamay. Ngano day? Nagubang among lababo good niya. Wa pa dyan si Manoy Roli pag ato na ko ito ganiha. Well, we can always work it out. Okay naman siguro to? Salamat kayo ngayon ha. Actually, dito ko lang yung mga pangiyog tabang nun. May problema kayo. Basta ikaw. Kibaw ka? I have the exact same necktie given to me by my wife. Ay. I remember this. Mama na yung iyang gipalit sa Manila. My wife said the same thing about this necktie. She said na Sa divisory sorry na na gipalit. gipalit. Henry, when was the exact date na ninari kasi? October 3, 2015. A Saturday? A Saturday.
pagkagos ni Lar kapit siya. Sa bukid nun. Yung ba na? Same. Ano? Is it possible na Parang mabuhat manihila. di mo ito kinahanglan yung mga salila? Kung saan man yung sinig balik niya. Wala ra. Okay ba? All I know is the right thing to do. For my sake. Is to forgive her. Ikaw. I don't know. I just want to be free from her. We can leave them. No. Musad na akong pangutaan na. And then what? Babe, nabi ako pinakatunan sa Davao. Ano sa man? Nga, kung imong mga pangandoy sa bata, matinuod daw siya. Yung gusto yan? Oo. Akong gipangandoy kay magdugay ta. I love you, hon. Asa lang ka? Labuhi, kailangan mo. I wish you luck then. You're gonna need it. Babe, asan sa ito ninyo diri? Akong gatag sa mas naginahanglan. Tignan